Sasakay ka? Sasakay ka? Ba't para? So sa mga ka-journey, pumunta tayo ngayon sa Barangay Barlo. Ayan, bali pasyal lang tayo. Pahangin lang. Kasi ano doon, ang daanan natin doon medyo malubak. Kaya kailangan natin magpahangin muna. Kung meron, kahit unti lang, saglit lang na bomba. Itong literal na pahangin ba. Kasi bukas pakarwasan na natin siya. Ang dumi oh. Let's go. Sasama kita sa video ko ha. Padila-dila ka pa. Mainit ba? Mainit. Dito punta kayo ng Barlo. Oh, dyan yung ilog, Balingkaging River mga ka-journey. Bali walang naliligo ngayon. Wala na yung mga yung mga cottages kasi tag-ulan na, mataas na yung tubig. Poblasyon pa rin to. Maya barangay ni Baliw na. Ayan, cool lang. Ano lang tayo, pasyal ba? Pasyal papasyal kita, basta't papasyal. Hindi tayo takbo lang mabilis. Kalma lang ba? Gusto natin makapasok dito eh. Hey! Pagbalik na lang mga ka-journey kasi malayo pa yung pupuntahan natin eh. Bibigyan muna natin sila ng sticker mga ka-journey kasi tayo ngayon, sticker bomba. Bigyan muna natin ng sticker, then kung sino yung magbabalik ng sticker, sila magbobomba. Yun, di ba? Sticker bomba. Maganda dito, lalo na sa galing na ako dun eh. Panoorin nyo nga yung video ko. Ito oh, sulit na sulit. Yan, sa Mount Matultul mga ka-journey. Grabe, anong akong pumunta dyan, alas 5, madilim pa that time eh. Nakalimutan ko, meron palang cemetery sa lugar na yon. Pero dahil na rin siguro sa eagerness, yung gustong mong gawin yung yung ganda ng dito daan no. Ang ganda ng daan dito no, parang nasa highway ka lang mga ka-journey. Tangkal ka lang, pasakay-sakay ka lang. Kaya dito may basketball court, pero balikan na lang natin sila mamaya. Kasi pa tayo pupunta eh, sa Barlo pa tayo pupunta mga ka-journey. Kaya siguro balikan na lang natin sila. Ayun oh, may nagpapara na sa atin oh. Yung mata niya tik tik. Dito ingat lang, nakakaano yung daan. Yung pangalan niya to, tukso ba? Magandang daan dito kasi hindi naman dumadaan dito yung truck eh. Ayun, hanggang dito nga lang yung daan. Yung espalto bang tawag doon? Ayan, ayun oh. Dito dati walang dito eh. Buti nilagyan na rin nila no. Ayan oh, sila madam oh.
Simango to. Ingay, sabi siguro. Ayun o. Mga bata, bomba kids to. Oh. Balik ako kasi gusto kong habulin yung sa ano eh. Ayan o, mga bomba kids o. Bomba. Bigyan natin ng sticker. Bigyan natin ng sticker ng mga to. Sticker? Sticker? Kapatid ko yun. Oo. Meron ka na? Ikaw din? Bilis. Laki oh. Isa-isa lang. Tabi kayo. May dadaan. Tabi. Nabigyan na kayo eh. Tabi kayo. Bigyan mo yung sticker bigyan mo nga. Meron ka na eh. Meron ka na dalawa na nga Sige, bye-bye May truck na eh. Okay. Dito pa lang tayo, marami na tayong mga bata dito. Inuntuan na natin kasi inuntuan na natin sila kasi dito na barangay na to. Barangay dito Patar, hindi barangay na to. Ayun, Baknet, barangay Baknet mga ka-journey. Baknet na tayo. Ayun, may palamig dun Sarap sa yung palamig Ito yung school ng Baknet. Ito, ayun meron din mga ayun katapos lang nilang magtrabaho sila ate, di ba? Cool lang sila. Uy! Tingnan tayo dun Ayan, may kulik-klik, di ba? Di ba? Simpleng buhay lang, di ba? Napakasaya ng dito. Buhay dito. Buhay probinsya mga ka-journey. Mas gusto kasi ni Ragnar yung straight na daan lang eh. Bomba. Bomba, binalikan na lang natin yung mga yun Uy kita mo yun? Lumalaban ba? Pero dahan-dahan tayo sa pagmamaneho. Ayan. Kaya naka-low power lang tayo eh. Para hindi ganun ka-ingay. Tapos ang pagpupunta kayo dito, puro lang, puro kaliwa lang mga ka-journey. Yan. Kaliwa lang. Ayan, punta tayo sa aso. Mamaya balik tayo kasi meron tayong goal na pinuano eh. Meron kasi tayong pupuntahan. Kaya muna tayo. Si Kapitana. Kap! Hindi tayo kilala ni Kap. Ay, ang ingay sabi siguro. Ano yun? Sabi ko, ilang mga nanay. Sorry po. Sorry. Bomba! Tuloy lang ito mga ka-journey. Bale, pasyal lang ba? Para mapasok naman natin lahat ng barangay mga ka-journey. Ayan, may mga bata na dun Ayan, wala para daw.
Oh, ang dami. Lo. Sasakay ka? Sasakay ka? Ba't para? Ba't nagpa... Uy, ang dami oh. Pabiret? Bomba? Oh, ang galing ha. Bomba sticker. May sticker ako dito eh. Sticker na lang. Anong barangay na to? Ay, nga, San Pedro pala to. Kala ko Patar. Doon pala yung Patar, no? Kaya mo, buti pa, nandito yung mga bata, no? Sitak mo kayo? Ito, sticker, oh. Sa isa lang, ha? Ha? Oh, meron na kayong sticker. Oh, kunwari wala na. Oh. Ah, sinong babomba? Wala pa? Ah, ito. Babomba ka? Pero babawin ko yung sticker pag nagbomba. Sticker o bomba? O bomba. O bomba. Natatakot ikaw? O mag-hi kayo sa camera. Hello. Makita nyo yung video, mga mukha nyo sa video. Oh, sinong babomba? Oh, sticker. Sticker. Yan. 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 Next. Next. Ayun o. Di ba? Sticker nyo. Bigay mo, balik mo sa kanila. Bye-bye. Don, Barlo. Bye-bye. Bye-bye. Sabi ko sa'yo, nanggaling na ako dito eh. Kaya shout out sa mga nanay ng mga batang yun. Ayun, nagahay oh. Nagahay sila. Oh, ang dami nila doon. Olo. No. Anong gagawin natin? Diretso ba tayo? Oh, bigyan natin ng sticker tong mga to. Ayan oh. Oh, ang dami nila. Oh, yun, tumatalo. Oh, yun, tumatalo. Tumatakbo sila. Gusto niyo sticker? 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 Gusto niyo sticker? Meron pa yung Gano'n, may parang robot. May robot yan. May robot yan sa loob. Ha? Oh, lagay mo sa bike, sa cellphone. Oh, lagot kayo. Galit na. Bye-bye. Bye-bye. Si madam naman. Di ba kita kilala dito eh. Sir. Galit si nanay eh. Oy, sabi. Dito yung bahay ni ano. Dito yung bahay ni Kagawad Romero. Ayan, dito tayo ulit nang galing. Ayan. Hoy, sabi niya. Hindi, kasi stranger kasi ako mga ka-journey. Kasi siyempre, ngayon lang ako nakapasyal dito. Stranger ako, pero mukha lang stranger. Pero good boy ito, good boy. Ang ganda no.
Oh, ang ganda dito, no? Barlo, no? Ay, San Pedro pala. Patar ako ng patar kanina. Sorry. Oo, ito na, oh. Ganda, no? Ganda. Kasi dito mga ka-journey, ano na eh, wala nang signal dito. Mahina na pala, I should say. Mahina na yung signal dito. Pero ang ganda, no? Oh. O yan, oh. Barlo na to. Ayan, oh. Oh, di ba nakikita nyo yung ano? Ganda dito. Dito pa lang, di ba? Ayan, oh. Napakasulit na. Ayan, oh. Di ba ang ganda? Ang ganda rin ng daan. Ayan. Ingat lang mga ka-journey, ha. Ang bigat si Ragnar mga ka-journey. Kaya pag natumba ako dito, ayan, oh. Kita nyo ba yan mga ka-journey? Di ba napakasulit? Ayan, oh. Di mo na kailangan magano eh.